And now, it's time for DJ Rocking's Secret Files. Yakapin nyo magulang nyo habang kasama nyo pa sila. Hi DJ Rocky. Matagal mo na akong taga-subaybay. Ilang beses na akong nakapakinig ng mga kwentong talaga nga namang may kirot sa puso. At dahil dito, naisipan ko rin na magsulat ng sarili kong kwento. Itago mo ko sa pangalang Dang. At ito, ang aking secret file. Year 2021. Since may COVID pa, blessed pa rin kami dahil kahit papaano may trabaho. Kada may magba-birthday sa pamilya, nakakapagluto ng konting pagsasaluhan. Madalas, may mga bisitang dumarating. Masaya ang pamilya namin kahit broken family. Dahil nagsasama-sama naman kami. Then one day, nag-request si Mama. At ang sabi niya, sunod na taon, wala munang bisita ha. Tayo-tayo muna. E di syempre, gaano ba kahirap ibigay yun, diba? Nag-birthday siya ng Feb 8, 2022. Tinupad ko yung favorite cake niya. 63rd birthday niya noon. Hanggang sa mabilis lumipas ang araw. Akala ko 2022 was my lucky year. Yun pala, etong taon na ito ang magbubuhos sa akin ng walang hanggang sakit. August 2022. Nagsimula si Mama na mag-nebulizer dahil mainit. Nahihirapan daw siyang huminga. So kami, since nagtatrabaho, binibilhan namin siya ng salbutamol every time na magchat-chat ang kapatid ko na kasama niya sa bahay. Okay naman siya. Hanggang sa nagmanas ang paa niya. Dinala namin sa ospital. Naresetahan ng gamot pero walang nangyari. Dinala namin sa albularyo. Hanggang sa binigyan siya ng kulay dilaw na parang langis na ipapahid sa paa niya. Doon, unti-unting humupa ang pagmamanas niya. Naging okay ulit siya. Then one day, September 10, during my working hours, panay ring ng phone ko sa bag ko. Nung tiningnan ko,
Tad-tad na ako ng calls and texts ng mga kapatid ko. Kinabahan na ako. Nag-decide na akong magbukas ng data. At doon, bumungad sa akin ang picture na sinend ng kapatid ko na yung mama ko naka-oxygen na. Agad-agad akong nag-enter time at pinayagan naman ako. Pinantahan ko sila sa ospital kung saan sila naroroon. Naabutan ko sila. Halos manlambot ang mga tuhod ko nang makita ko si mama. Parang hindi ko siya kayang tingnan. Hanggang sa naging okay siya, nakauwi kami. Akala namin magiging okay na. Pero napapadalas na yung paghihirap niya sa paghinga. So inirecommend sa amin na mas okay raw kung may oxygen sa bahay. At nakatagpo ako ng anghel sa lupa. Pinahiram ako ng amo ko ng oxygen pang suporta. Tapos yung kapatid ko, pinahiram ng dating amo niya ng oxygen na malaki na naging kasama niya. Lumalaban. Lumipas ang mga araw. Unti-unti nang nanghihina si mama. Napapadalas na yung mga episodes na ayaw niyang kumain. Sumabay pa yung mga singaw niya sa labi at dila niya. Hanggang sa nag-decide kaming dalhin siya ulit sa ospital. November 8. Ako at ang partner ko ang kasama niya sa ambulansya at nagbantay sa kanya sa ospital. Pag may dumadaan sa ward namin na patay, na nakabag, tinatakpan ko ang mga mata niya. Sabay sabing, "Ma, kaya natin to ha. Lalaban tayo." Sabay halik sa ulo niya. Nakita ko lahat ng treatment sa kanya. Mula sa x-ray, ECG, hanggang sa kinuhaan siya ng dugo. Nakita ko yung pagpikit niya habang ginagawa yun. After noon, sabi ko sa kanya, "Ma, masakit na?" Sagot niya, "Kahit anong sakit pa yan, lalaban ako para sa inyo." Napaluha na lang ako sabay sabing, "Very good talaga ang mama namin ah." Kinabukasan nakalabas na kami. Back to normal, balik trabaho. Kaso after 2 weeks, ganun na naman siya. Hindi na naman siya kumakain. To the point na biniblender na namin ang pagkain niya para lang kumain siya. Kaso, wala na talaga. Lagi na lang siyang nakayuko. Pag tinanong, tatango. Hanggang sa marami na siyang sinasabi. Parang nagbibilin na siya. Araw-araw, kada gigising ako, chinecheck ko yung paghinga niya. Kung gumagalaw pa ba siya. Lagi ako nagdarasal. "Lord, hindi ko alam kung anong plano mo. Pero please, huwag mo kaming bibiglain." Until one day, December 5, Monday, hindi ako nakapasok sa trabaho kasi parang mabigat ang pakiramdam ko. Tapos, yung kuya ko nagagalit sa amin. Kasi, yung mama raw namin ayaw na namang kumain. Wala raw ba kaming gagawin? Hanggang sa tumawag uli kami ng ambulansya. Kaso lahat,
unavailable. So tinawagan namin yung papa namin. Buti na lang, pinahiram siya ng sasakyan kaya nadala si mama sa ospital. Nagtataka lang ako kung bakit nung tanghali na yon nilagnat ako. Kaya yung kapatid ko na gumagawa ng final demo, napilitang sumama sa ospital. And that was the unforgettable day of my life. 6:00 ng gabi. Nasa ospital na sila. Wala kaming tigil kahihingi ng update sa kanila. Pinapipirma daw siya ng waiver na nasa wheelchair lang yung mama namin dahil nga wala pang available na ward. So, pumirma siya. Sabi ng doktor, kailangan ng tubuhan si mama dahil hindi na raw nakakahinga. Pero hindi sila pumayag since nabinggit ni mama sa amin nung medyo okay pa siya na di baling mamatay na lang daw siya. Basta wag na wag daw siyang patutubuhan. Then, 7:30 p.m. Nag-chat yung kapatid ko sa GC namin magkakapatid na si mama umihi na. So nataranta na kami dahil alam namin na pag ang tao umihi na, wala na. Nag-send sila ng pic na nakahiga na si mama sa ward. Medyo nakampante naman kami kasi gumagalaw pa naman daw at nakakausap pa nila kahit papaano. Ang bilis ng mga pangyayari. Magkakachat lang kami. Biglang sasabihin na tumigil na daw sa paghinga si mama. So nag-video call kami. Yung dalawang kapatid ko nasa ospital, ako nasa bahay namin, ate ko nasa bahay nila, kuya ko nasa trabaho. Nakita namin paano pinulsuhan yung mama namin sa leeg. Ni-revive tapos pinapatay ng nurse yung call kasi bawal daw yun. Segundo lang ang lumipas. 11:37. Tumawag ulit sila para sabihin, wala na. Alam mo yung pakiramdam na nakikita namin paano siya mahirapan, pero wala kaming ibang magawa kundi tingnan lang siya through phone. Walang salita ang makapag-describe kung gaano kasakit. Ma, kaya ba winish mo na tayo-tayo muna ngayong taon kasi last mo na to? Sinadya mo bang lagnatin ako nung last na nasa ospital ka? Kasi alam mo na may sakit ako at hindi ko kakayanin yung mga lalakarin pag ako ang nakapirma sa death cert mo? Kaya ba binilin mo na ako kay ate kasi alam mo na mangyayari na to? Sana masagot mo yan, ma. Kahit sa panaginip lang. Ang daya mo. Pasko at New Year, wala ka. Di namin alam paano kami mag-uumpisa uli. Hindi kami makausad sa pangungulila. Lalo lagi akong mag-isa. Sino na lang ang hahalikan ko lagi sa noo at yayakapin? Wala na. Sino na lang ang kukutuhan ko lalo ngayong hindi na ako pumapasok? Mama naman. Ba't naman ngayon pa? Pero salamat. Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga. Tinanggap mo ako sa kabila ng mga pagkukulang ko. Niyakap mo ako sa kabila ng mga pagkakamali ko sa buhay. Sinamahan mo akong umiyak sa mga oras
na sinusubok ako ng panahon. Paalam po, Mama Yoli. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin. Hanggang sa muli, Mama. Kaya sa mga kabisyo natin dyan, yakapin nyo magulang nyo habang kasama nyo pa sila. Lagi nyong iparamdam at sabihin kung gaano nyo sila kamahal. Sulitin nyo ang bawat oras at araw na pwede nyo pa silang makasama para wala kayong pagsisihan sa huli. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Dang. At ito ang aking secret file.